kasi masyado na kaming pobre. Now lang kami nakabili. So, papakita ko sa inyo yung nabili namin kanina. Ayan. Wala lang magawa. Kaya ko. Toshiba. So, ayan, dito kayo. Yan. Oh, yes. Nakatalikod. Ito na siya. Ano na kami, magamit na kami maglaba. Okay. Ayan na siya. So, ito lang ang kunin natin si Rosie. Kasi ilalagay natin siya sa labas. Para hindi magbas maano, no? Kaya, ayaw na lang ito adalin. Okay, butang mo dito sa gawas. Kailangan mag-adapt to. Siya. Ito ba? 11 Coleman. 11 kilogram lang siya. Toshiba. Mura lang siya, guys. Ano lang. Ito. Mura lang siya. 8,400 lang siya. Binili namin siya 8,000 kasi nag-promo sila. Ito, gamit yan doon. Saka ito, ano to? Dito. Ano to? Saan to? Dito? Para sa ano to? Para asa naman. Ano pala siya? Japan quality. Dalawang motor. May 2 years warranty sa motor. 1 year dito sa ano. Ito yung warranty niya. Mura lang guys kasi nag-sale sila. Ilalagay sa labas. So, pwede nang dikonin ito. Pag medyo matagal-tagal na yun, tanggalin na lang. Okay. Ito lang. So, i-delete na natin. Ganito lang. I-delete na natin siya para maano. Thank you for watching sa unboxing namin. Maraming salamat. Ayan. Meron na. So this is our house tayo. Ganito na balay. Ayan.
So, ito siya pag mag-wash ka. Tapos heavy pa, normal, wash rinse, yan. Kasi yung dati naming washing machine, binenta ko. Kasi hindi nagagamit yung yung automatic. Kasi pag mahina ang tubig mo, hindi siya nagagamit. Kaya ang ginawa ko, binenta ko na lang, yung bili ko na 23,000, binenta ko lang ng 14,000. Tapos, binili ko ng ganito kasi magagamit siya. Kaya eto na ngayon. So, kasi ito talaga ang mahirap yung gamitin yung automatic, mabuti pa yung ganito na lang, Kasi nasira na yung isa namin, kaya bumili na kami ng bago para Japan quality. Kasi sila guys, Toshiba, sale sila, kaya nakamura ako. Dapat nito is nasa 11,000 plus. Nabili ko na lang siya ng 8,400. Now ko lang siya na kasi busy ako kanina. Binili ko siya. Nagmamadali. Ayan. Period. May siya. Yung motor niya guys, 2 years warranty. Tapos, yung sa parts and labor, 1 year warranty. O, diba? Sira na yun. Ultra spin. Importante may magamit lang. Kasi mahirap maglaba din. Mahirap maglaba. Kaya, yan. Igilid muna natin. Para bukas, gagamitin. Ayan, ito yung sa likuran niya. Need pala ng adapter kasi iba yung niya. Twin tab. Ayan. Ayan yung niya. Wash resist capacity 11. Capacity, ayan. So, pwede na yung mga habol, mga beadings, yun lang na talaga ang mga importante na mahirap labahan para hindi na kami pupunta pa ng yeah. Ito yung saksakan niya guys. So ayan. So need pala namin bumili ng adapter. Sana may adapter yata sa sa laptop ko meron yun. Ito yung niya guys. Ay, balikan natin ha. Ano bang gamit nito? Para ano ba to? Ay, pagka i-spin mo pala. Ayan, igaganon mo lang siya. So, pagka i-spin mo, i-wash mo ganon. Pagka i-spin, iganon mo. Soft water and transparent lid. As body auction. Spin timer. So, may timer siya. Drain selector. So, ngayon, ito siya matatanggal-tanggal siya, Pero yung hindi. Ito lang ang natatanggal. Ito lang siya ang natatanggal, guys. Ayan, natatanggal siya. Pero ito hindi. Hindi siya natatanggal. Kasi, iba kasi ito pag natanggal dito, Kasi, hindi pwedeng i-spin. Kailangan talaga ng takip. So, ilagay muna natin doon sa gilid. Ayun.
salamat sa panonood nyo sa mga walang kwentang premier na naman. O, dito muna siya. Ayan. Ito siya, may ano siya, o. Kasi dito dati yung lababo namin. Inalis namin, nilipat doon. Ayun. Nilipat doon kasi masyadong masikip. So, meron siyang task dito na nakalagay. Ayan. Ito, dito na muna siya. Ayan. Dito muna yung dyan muna bukas ilalagay nila yan doon sa terrace, sa labas. Ayun, naglalaro na yung mga kumag sa cartoon. Ayan, tignan mo. No? So, ayan guys, thank you for watching. Salamat sa panunood nyo sa walang kwentang premier. Hindi, meron din. Yung ano lang, kung paano nakamura kami sa pagbili. Yun lang, kasi sinabi na sale daw, sale. So, dali-dali akong pumunta kanina kasi daw nag-sale doon. Kaya yun, nakabili na rin sa wakas. Kasi nga, sira na yung ano namin, yung luma. Eh, yung automatic namin, wala na. Binenta para makabili ng ganito. Mahirap kasi pag automatic gamitin, guys. Pag hindi malakas yung tubig, wala, hindi mo nagagamit. Tapos, ang tagal niyang matapos. Tapos, paglabas, need mo pang siyang plantsahin. Kaya, hindi ko ginagamit. Isang taon ko hindi nagagamit yun. Sabi ko, ibenta ko na lang para ibili ng bago. Kaya, eto na. Meron na. Salamat. Thank you guys sa panunood nyo.